Ano nga ba ang mga dapat dalhin kung ikaw ay sasampa na sa barko? Well, in this video guys, malalaman nyo ang mga dapat at hindi mga dapat dalhin sa barko kung ikaw ay pasampa na sa barko. Okay guys, so kung ikaw ay pasampa na barko, so may mga bagay na dapat mong dalhin at mga hindi na kailangan pag ikaw ay pasampa sa barko. So ngayon, nag-i-impact ako, ipapakita ko sa inyo kung ano yung ini-impact ko ngayon at yes, para may idea kayo kung ano yung mga dapat dalhin sa barko kung ikaw ay isang lalaki na pasampa. So, kasi sa iba naman kasi pag ikaw ay babae, may iba't ibang, syempre, we have different needs sa mga babae tsaka sa lalaki. So, yun. So, well, pero ganun pa man, may at least magkaka-idea kayo kung ano yung mga dapat dalhin kung ikaw ay pasampa na. So, tara. Okay guys, so ito ito ipapakita ko sa inyo para lang kayo idea kung ano mga dapat dalhin sa barko. So ako kasi medyo sensitive yung skin ko, kaya ito yung binili ko, Cetaphil, kasi madaling nagbabalat yung yung mukha ko pag gumagamit ako ng mga yung mga like mga sabon na sobrang may mga halong chemical. So ito lang sa akin kasi hindi siya nakakairita ng mukha. Tapos alcohol, siyempre magamit mo yung alcohol. Ito depende. Kasi dati nagdala ko nito, parang hindi ko nagamit kasi hindi naman masyado nangangamoy yung paa ko. Mangangamoy yung paa mo guys pag basang-basa yung paa mo, tapos nagme-medyas ka, or dahil nagme-medyas ka pa tapos nabasa yung sapatos mo, tsaka nabasa na yung medyas mo, yun, mangangamoy talaga yung paa mo guys. And ikaw naman, kung ikaw ay isang pawisin yung paa, so I think this is ideal for you na magdala ka nito para hindi magbaho yung paa mo. Ayun. And also, isang factor kung bakit babaho yung paa dahil sa medyas. So, if I were you guys, bili kayo ng mga medyas na yung kumbaga may brand. Dapat talaga may brand. Or basta maganda yung kwalidad, hindi yung nabibili lang sa gilid-gilid. Kasi pangit yun eh. Bumabaho yung paa mo dun. Madali siyang parang, di ba, syempre manipis. So, madaling nabasa. Alright, next is ito, Nivea para sa mukha ko. Ito guys, bili kayo ng moisturizer, or kung ano yung moisturizer na ginagamit nyo ngayon. Yun, bili kayo ng marami. Lalo na kasi kung pupunta tayo sa Europe, tapos ngayon sa Europe is medyo na malamig. So, kailangan talaga natin ng moisturizer sa mukha kasi magdadry yung mukha natin. And ito, Band-Aid. Well, this is actually not necessary, pero if I were you, bilhin din kayo kasi may din naman, may Band-Aid doon sa medical. Pwede kayo mahingi pag kayo nasugatan. Yan naman talaga yung procedure. Pero syempre, anytime baka tapos wala ka naman magamit, so at least meron ka nito, diba? And same with this one, moisturizer, and this one is for guys, sa lips. I have Nivea, yung talaga, yung parang lip balm ba yun? For lip talaga. Tapos ito, parang extra ko lang to. And lotion, kailangan nyo ng lotion guys. Bili ka ng maraming lotion, or yung mas malaki na lotion, mas maganda. Ito, binili ko na lang, tapos ang gagawin ko, bibili na lang ako pag nakasahod na. So, I think this will last mga 15 days. So, may pocket money naman ako. So, bibili na ako dun pag meron. Kasi mabigat sa bagahe. And of course, ito, guys, dala kayo nito kasi nakakatulong to. Lalo na pag pagod na pagod yung katawan mo, or nananakit yung mga katawan mo. So, this is very helpful. So, this is mine. Efficacent oil. Tapos ano ba, ito binili ko lang to para pang wipes, hindi naman talaga necessary pero binili ko lang siya. And then syempre toothbrush, good for 1 month. Tatlo siya pero
this will actually last for like 3 months. Isang toothbrush, isang buwan. Tapos ano ba? Gargle, yes. Also, yeah, gargle guys. Of course, proper personal hygiene. So, it's up to you. Tapos, maraming shaver. Tapos, siyempre, kailangan natin ng shaver guys kasi dapat part sa personal hygiene natin. Dapat maganda tayong tingnan, walang balbas. Dapat shave tayo tingnan guys, lalo na sa ating mukha. And then, shampoo. Basic shampoo. And then, hindi na ako bumili ng sabon guys. Ang binili ko is ito na lang. Body wash. Instead of sabon, bumili ako ng body wash. And then, deodorant guys. Deodorant. Dapat bili ka ng deodorant. Ako kasi ayoko yung mga liquid na deodorant. Tama ba? Liquid na deodorant. Ito yung gusto ko kasi hindi siya madaling magbasa yung kilikili. Siyempre, medyo masipag tayo. Charot. Joke lang. Yes, and then cotton buds. Yan. Ano ba? Okay, so I think tapos na tayo dito. Ang ibang gamit andun pa sa kabila. So, ito lang yung pinapakita ko sa inyo guys. Tapos, balik tayo mamaya. Nakalimutan ko sa inyo guys, pakita pala. Ito din, sa buhok nyo. So, damihan niyo yung pagbili kasi syempre, yung kontrata natin normally like 8 to 10 months. So, ito yung para sa buhok ko, Play-Doh na bench. Bumili ako nito ng mga I think 3 to 4 mga 4 ata. Yung meron pa ako maliliit na mga 2 piraso. So yung 2 piraso siguro mag-last yun ng siguro mga 1 buwan. So enough na. And then bumili din ako ng hairspray. Actually first time ko bumili ng hairspray. So titingnan ko lang kung magagamit ko ba on board. Kahit hindi mo naman talaga, siguro. Ito pa guys, bumili ako ng isang katutak ng sardinas. So, I think mga 10 dilata to. Gusto ko to guys, pag kinakain ko to, pag lang nagsasawa na ako ng pagkain sa barko. So, ito yung kinakain ko guys. And then, peanut butter. Pag lang nagsasawa ako doon sa barko. Ganoon naman talaga. Tapos ito din guys, maganda din to. Mga pampalasa. Ayan. Katulad nito, calamansi. And then yung isa, this one. Ayan, liquid seasoning. Pampalasa ng pagkain. At mga ganito. Bumili din ng mga ganito. Mang Tomas. Pangsarasa. Ayan. And bumili ako ng kopi ko. May kape naman sa barko guys. Meron naman talagang libre na kape sa barko. Pero nakakamiss kasi minsan yung kape dito sa Pinas. Kaya bumili ako ng 2 ganito. So I think magkano ba? Ilang piraso to? So this one I think 30. So meron akong 60 na piraso na kape. So kung inom ako ng isa, so isang kape sa isang araw. So ito will last like 3 months. Tsaka meron din naman mga guys, mga Pinoy store doon na pwede mong bilhan ng mga ganito. Pero medyo syempre pricey siya kasi nga ina-export na. And then bumili ako ng pancit canton. Ito. And then yung may sabaw, Lucky Me spicy beef. Yun. And mabili din ako guys ng mga chicheria like boy bawang, ding dong. Yun. Para kung gusto mo mag-chill or gusto mong magkain ng mga chicheria or like gugutumin ka sa madaling araw. So may binili din ako ng mga biscuits. Ayan guys, ito yung laman ng isa kong bagahe. Lahat pagkain lang talaga guys. Ayan. So meron akong ding-dong, mga biscuits, tapos pancit canton, tsaka noodles, super sticks. Sarap. Tapos kape, kasi mahilig ako sa kape. And then, yun, mga chicheria, toothpaste, lahat. Andito na lahat, yung mga toiletries ko, toothbrush, sabon, lahat, andito na lahat. Nasa lang ito. Tapos mga sardinas, andito din. So
So kung makita nyo guys, isang bagahe ko puno lang na pagkain. Pero nasa sa inyo na din kung gusto nyo magdala ng maraming pagkain. Kasi ako normally kasi magsasawa tayo ng pagkain sa barko. So hinahanap-hanap natin yung mga pagkain Pinoy. It's all up to you kung gusto mo magdala, kung may budget ka naman. Pero kung wala, okay lang din naman. So yep, that's it guys. Ito yung mga dala kong pagkain sa barko. This is not good for 8 months pero siguro mga lang doon, mga 3 months. Ganito ako guys pag nag-i-impackin. Ang ginagawa ko guys para ma-maximize yung space, niro-roll ko yung yung mga damit or kung ano yung pwedeng ma-roll, yun, iro-roll ko yun para mas mapasok lahat ng mga gamit ko. And nga pala, ito guys yung sinasabi ko sa inyo, bumili kayo ng magandang medyas kasi beneficial din siya sa part sa inyo kasi comfortable yung paa nyo and at the same time hindi babaho yung paa nyo dahil nga magandang klaseng yung mga medyas na to katulad ng brand na to. Yan. Hindi ko sinasabi na bumili kayo ng branded, ang bili nyo lang yung may qualidad na mga medyas kasi kayo lang din naman yung magsusuot doon. So yan na lang muna yung vlog ko and I have to rest. Almost 1 AM na, so kakatapos ko lang mag-impake. So, hindi pa talaga actually tapos. So, tatapusin ko pa siya bukas. I-finalize ko pa bukas. And I have to check out 12 noon. Ayun. So, yes. Dito na muna guys. Antok na ako. Sa mga hindi pa nakapag-subscribe sa YouTube channel ko, guys, please click the subscribe button at i-like nyo ang video na to. And don't forget to click the notification bell button para ma-notify kayo for new upcoming videos. Ayan. So, dito na lang muna guys. See you sa next vlog ko. Ciao! Good night guys!